Available na yung SalvaMe t-shirt natin at meron tayong limited time offer na 999 promo. Pero bago 'yon, bago I'll explain yung 999, promote ko muna. Kahit isa lang yung bilhin nyo, napakaraming freebies niyan. Meron kayong meron kayong freebie ng ang ninuno stickers na napakaganda. Dagdagan pa natin ng pintado sticker, kwentong bayan sticker, ang ninuno sticker uli. At syempre kasama yung panalangin natin, orasyon, pampaswerte at kalusugan kasama yan. Kahit isa lang yung bilihin, kasama na lahat yan. Ganyan ko kayo kamahal. Pero, ito na yung catch. Kapag umabot kayo ng 999, kunyari, yung total ng bill nyo ay 999 pesos, kahit anong binili nyo doon sa clothing line, automatic may chance kayo na makapili dito. Libre na tong bracelet na to. Pipili kayo ng isa. Kapag sa labas nyo binili yan, naabot ah, ng 500 to 700 pesos. Kasi quality yung stitch nito. Pili kayo kung si Gunita Bracelet or si Marahuyo Bracelet. Dagdagan ko pa uli. Kapag umabot kayo ng 999 above, JD Sticker. For example, 999 yung total nyo at ang pinili nyo ay si Gunita Stitches. Kaya siya Gunita, Gunita ng alaala. -ala. Marahuyo, mabibigani ka sa ganda. Sample, ito pinili nyo. Lagyan natin yan sa box Lagyan natin lahat ng freebies nyo sa box Libre lahat yan Pati itong orasyon Lagi natin sa box Kasama ng mga package nyo Lahat yan Pag umabot ng 999 above Libre Limited time offer lang to yung promo natin Siguro pang sampung tao lang Or hanggang next week lang Kaya na natin patagalin pa Check out na Let's go Sa mga magtatanong kung ano ang ibig sabihin ng Salvame t-shirt, ang kaulugan nito ay Save Me para sa mga pinaniniwalaan nating creators. Tayo'y ililigtas sa mga kasalukuyan nating nararanasan. Kaya naman Salvame o Save Me. Nga pala nakalimutan kong sabihin, kapag umabot kayo ng 999 at pipili kayo ng bracelet, dalawang pagpipilian, si Gunita, o si Marahuyo, huwag niyong kalimutan mag-add ng note doon sa Shopee bago kayo mag-checkout. Ilagay niyo lang sa note kung anong pangalan ng napili niyong bracelet, kung si Gunitaba o si Marahuyo. Limited time offer lang to kaya paunahan na lang. Huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Hector. Walang eksaktong taon. Isabela Si Hector ay panganay nanak sa tatlong magkakapatid. Tanging ang ama lamang ang may hanap buhay. At dahil doon, pinagkakasya nila ang kakarampot na sweldo na kinikita ng ama. Bagamat hirap silang tustusan ang gastusin sa araw-araw, napilitan ding tumigil ng mga magkakapatid. Dumanas pa sila ng mas patinding paghihirap nang matanggal sa trabaho ang ama. Bago patuloy ang mawalan ng pag-asa ang pamilya, sa tulong ng pagiging wais ng ina, napagkasya nila ang natitirang ipon upang makapagtayo sila ng maliit na karinderiya. Nakahanap ng bagong mauupahan ng ina at laking pasasalamat dahil napakamura ng pwestong ito. Doon na sila nanirahan at doon na rin nila tinayo ang karinderiya. Dahil sa ilang taong pagiging may bahay ng ina, naging dalubhasa ito sa pagluluto kaya naman binabalik-balikan sila ng mga mamimili. Wala namang kakaibang sangkap o anumang inilalagay ang ina sa pagkain pinupunuan lamang niya ito ng pagmamahal at pag-asa na makakaahon muli ang pamilya. Kalaunan, nakapag-aral muli ang mga kapatid ni Hector. Ngunit nagdesisyon ng binata na tuluyan ang tumigil sa pag-aaral upang matulungan ang mga magulang. Hindi rin niya may kakaila na hindi siya magaling sa eskwela, di tulad ng mga kapatid. Kaya may nabuti na lamang ni Hector na sila na lamang ang tumupad ng pangarap niya makapagtapos. Ilang buwan din ang lumipas at dahil sa pagod, pati na rin sa barkada ay nagroon sektor ng bisyo. Bagamat nagkaroon ito ng bisyo, hindi naman niya pinabayaan ng mga magulang. Amay Hector! Kanina pa nakatambay dyan sa ilalim ng puno. Ang daming-daming namimili oh. At isa pa, tigil-tigil na muna yung paninigarilyo. Hindi yan nakakabuti sa'yo pati na rin sa kapaligiran. Uwi ka ng ina. Nagmamadali namang tinapakan ni Hector ang nakasinding sigarilyo upang makabalik na sa pagtulong. Muli siyang pinagsabihan ng ina na bawas-bawasan na ang pakikipagbarkada at mas mabuti pang mag-aral na lamang siya muli. Bagay na hindi ikinatuwa ng binata. Nang gabing yun, muling umupo sa ilalim ng puno ng mangga si Hector dahil kahit papano nakaramdam siya ng siguridad sa malaking puno kaya naman halos araw-araw siyang dito nagpapahinga paminsan-minsan naman nakakaramdam ng kakaiba si Hector bigla na lamang sisikip ang dibdib na tila mayroong pumipisil sa puso minsan pa ay akala niya ay mamamatay na siya kalaunan Nagkaroon ng matinding lagnat ang binata. Halos atakihin sa sobrang nerbiyos ang ina dahil sa pambihirang taas at init ng temperatura ng anak. Ipinasuri na rin ng binata sa doktor at laking pagtataka ng mga ito kung bakit hindi man lang bumababa ang lagnat kahit ilang araw nang nakakainom ng gamot. Kung kaano kabilis dumating ang sakit ni Hector, ganun kabilis din itong nawala. Nawala ang pangamba ng mga magulang at nagpatuloy na ang kanilang karinderya. Habang tumatagal, napapansin ni Hector na dahan-dahang nagkakasakit ang mga magulang. Nagsimula sa simpleng ubo hanggang sa naging lagnat. Akala ni Hector nung una, dahil lamang ito sa panahon o kaya naman ay nahawa ang mga ito sa kanya. Unang nagkasakit ang ama, at paglipas ng ilang araw, kaagad din namang gumaling. Ngunit sunod namang nagkasakit ang ina at kalaunan ay gumaling din. Normal lang sana ang pangyayaring iyon kung sana ay hindi nagpatuloy ang pagsalita ng magulang na magkasakit. Halos isang buwang tumagal ang ganong sitwasyon. Bagamat mahal ni Hector ang mga magulang, ang pagbabantay ng tindahan, pagluluto, paghahanda at pag-aasikaso ng mga mamimili. Kasabay ng pag-aalaga ng mga magulang, hindi maganda ang naging dulot sa katawan nito ng binata. Halos hindi na siya nakakakain o nakakatulog na maayos. Isang gabi, nanigarilyo muli ang binata sa ilalim ng puno. Hindi niya napigilang maiyak. Dahil na rin sa sobrang pagod, at pag-aalala sa mga magulang. Dahil may edad na ang mga ito at naisip niya na kung magpapatuloy ang ganong sitwasyon, baka matuluyan na ang mga ito. O kaya naman, pati rin siya ay sumama na sa mga magulang dahil sa sobrang pagod. Doon muli naramdaman ng pinata ang paninikip ng dibdib. Napatingin siya si sigarilyo at napagtanto niya na maaaring ito ang dahilan kaya naman tinapakan niya ito at sinubukang matulog. Kinabukasan, habang inaasikaso ang mga mamimili, meron isang matandang babae na lumapit kay Hector. Iho, eh alam mo bang may nagambala kang elemento? Pabulong na wika ng matanda. Ha? Anong ibig niyong sabihin, Lola? tugon ni Hector. Meron kang nagambalang elemento, iho, at siya ang dahilan ng pagkakaroon mo ng sakit, pati na rin ang mga mahal mo sa buhay. Pagpapaliwanag ng matanda. Teka, paano niyo po nalaman na nagkasakit ang mga magulang ko? Tanong muli ni Hector. Nakikita ko kasi, iho, kaya kailangan mong malaman kung paano hindi na siya magagalit. O iyo, mauuna na ako ha. Mag-iingat kayo. Wika ng matanda at nagmamadali itong umalis. Teka manang! Marami pa sanang itatanong si Hector, ngunit nagmamadaling umalis ang matanda. Hindi sana paniniwalaan Hector ang sabi ng matanda, ngunit hindi niya mapigilang mapaisip na maaaring ito nga ang dahilan. Hindi niya ito sana sasabihin sa mga magulang, ngunit na maging malubha ang sakit ng ama. Kaagad niyang ipinalam sa ina ang sinabi ng matanda, kaya kinabukasan ay kaagad silang pumunta sa albolaryo. Laking gulat ng mag-ina nang makumpirma na meron ng nagambalang elemento ang pamilya. Hindi na maalala ni Hector kung anong elemento ito dahil halos ilang dekada na rin ang nakaraan ngunit ang naaalala lamang niya. Naninirahan ito sa puno ng mangga. Matapos gamutin ng albularyo ang pamilya, nagpatuloy na sa pagnenegosyo ang mga ito. Makalipas ang ilang araw ay muling bumalik ang mga sakit. Muli nilang tinawag ang albularyo. Ngunit babala nito na baka mas naging agresibo ang elemento dahil sa takot. Nagdesisyon ang mag-ina na humanap na lang ng ibang malilipatan. Ngunit nagmatigas pa rin ang ama. Makalipas ang ilang araw, tinamaan muli ng sakit ang ama. Ngunit hindi na siya napagaling ng albularyo. Tatlong araw lang ang nakalipas. Tuluyang binawian ng buhay ang ama. Nagluksa ang buong pamilya at mga kakilala ng ama ni Hector. Matapos ang libing, lumipat na ng tahanan ng mag-ina. Bago lumipat ng bahay, kagad na ipinasuri ng ina sa albularyo ang bahay at ipinabendisyon sa pari. Natatakot na sila na meron muling manggambala sa kanila. At hanggang ngayon, bitbit -bit pa rin ng binata ang nakagawian na palaging mag-ingat dahil hindi natin alam na meron pala tayong nagagambala ngayong malaki na si Hector. Tuluyan na rin niyang natigil ang paninigarilyo, nakapag-asawa at nakabuo na rin ang sarili niyang pamilya. Sa kanya ipinamana ang karinderiya ng mga magulang. Lalo na't na lumuwas na ng ibang bansa ang iba pang kapatid. Hanggang ngayon, sinisiguro ni Hector na ipasuri muna sa albularyo at ipabendisyon ng bawat lugar. O bagay na kanyang makukuha Natatakot siya na palang araw Hindi na maagapan Kapag meron muling Nagambalang elemento Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay Mula ito sa isa nating kabayan Na itago na lang natin sa pangalang jelo walang eksaktong taon. Apayaw. Kilalang mangkukulam ang lola ni Jelo. Bagamat kinakatakutan ng bayan ng matanda, dismaya at lungkot naman ang nararamdaman ng mga po nito. Si Jelo at ang kapatid niyang si Christine, hindi masasabing may pagmamalaki niya ang gawain ng lola. Bagamat nire-respeto sila ng mga tao dahil naman ito sa takot. Hindi naman yon ang inahangad na pamumuhay ng dalawa. Umabot pa sa punto na wala nang gustong makipagkaibigan sa mga ito sa takot na may hindi lang magustuhan. Maaaring balikan sila ng kanilang lola dahil dito madalas nasa loob lamang ng tahanan ng magkapatid. Bihira na lamang silang makipag-usap at madalas nakikipagkaibigan lamang sa kanila dahil gustong magpakulam. Isang araw, may babaeng pumasok sa kanilang tahanan at pinalabas ang dalawa. Kahit wala sa loob si Jello at Christine, sinubukan pa rin nilang alamin ang pinag-uusapan ng dalawa. Hindi nila sigurado kung ano ang eksaktong sinabi ng babae, ngunit base sa lakas ng boses nito, pati na rin sa kilos at kumpas ng kamay. Makikita na galit na galit ang babae kung sino man ang pinapakulam nito. Nakita mismo ni Jello at Christine na kumuha ng isang papelang lola at doon inilagay ang isang litrato ng lalaki. Kaagad itong nagdasal. Tumayo na ang babaeng bisita habang nagdadasal ang lola. Papalabas na ito ng pinto kaya naman nagmamadaling umalis ang dalawa upang hindi malamang nakikinig sila. Kinabukasan sa eskwela. Nakita ni Jello na umiiyak ang isa sa mga kaklase. Napag-alaman niyang namatay ang ama nito habang tulog at may lumalabas pang uod sa bibig. Nagtinginan ang mga kaklase kay Jello. Alam nilang kinulam ang ama ng kaklase at ang lola ni Jelo ang may dahilan. Bagamat hindi naman niya ito kasalanan. Siya ang sinisisi ng mga klase at lalong naiwang mag-isa ang binata. Pagkauwi. Kaagad niyang kwento sa kapatid ang nangyari. Nakiusap sila sa lola kung maaari ay ibalik na lamang sila sa mga magulang o kaya naman itigil na ang pangkukulam. Dahil hindi na nagiging maganda ang kanilang buhay. Bagamat gumagawa ng hindi katanggap-nanggap ang lola, hindi naman maikakaila na mahal niya ang pamilya. Kaya naman, pinakinggan niya ang hiling ng dalawa. Namuhay ng payapa ang pamilya sa loob ng dalawang taon. Hindi na nangkulam ang lola kahit gaano pa kalaki ay binibigay na bayad ng mga ito. Kalaunan, naglaho na rin ang takot ng mga kaeskwela. Kaya naman nagkaroon na rin sila ng mga kaibigan. Ngunit isang araw, nakita nila ang lola kausap ang isang babae. Nakilala nila ito. Nagmamadaling niyakap ng dalawa ang ina. Dahil ilang taon din nila itong hindi nakita. Ngunit imbes na maging masaya, galit at puot ang ipinaramdam nito sa mga anak. Napaatras sa magkapatid dahil sa naging reaksyon ng ina. Napag-alaman nilang gusto makipaghiwalay nito sa ama dahil sasama na siya sa bagong nobyo. Nagmamakaawa ang ina. Nakulamin ang ama para makalaya na ito. Sinabi naman ng magkapatid na wag na itong gawin dahil napakabait ng ama sa kanila. Kahit nasa malayong lugar, nagagawa pa rin itong bisitahin at talagaan sila. Pagamat mahal ng lola ang mga apo, hinding hindi niya kayang tanggihan ng hiling na nag-iisang anak. Kaya naman, kumuha na ng papel ang lola at inilabas ang larawan ng ama. Walang humpay ang pagmamakaawa at pag-iyak ng magkapatid. Ipinaliwanag nila sa ina na naman siyang sumama sa nobyo nang hindi ipinapahamak ang buhay ng ama. Ngunit naging matigas ang puso ng ina. Itinuloy ng lola ang ritual at walang nagawa ang magkapatid. Makalipas ang ilang araw, pinagluksaan nila ang ama na siyang nag-iisang gabay nila sa buhay. Nang hingi ng tawad ang lola, ngunit hindi ito pinakinggan ng magkapatid. Kahit na hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral, kagad silang naganap ng trabahong mapapasukan upang makapagsimula muli. Binura nila ang kahit anumang litrato sa tahanan o kahit anong gamit na maaaring magamit ng lola sa kanila. Ilang taon ang lumipas at naging maayos na ang kalagayan ng magkapatid. Hindi nila alam kung buhay pa ang lola o kung anuman ang kalagayan nito tulad ng pagbaba ng ama sa lupa habang inililibing. Ibinaon na rin nila sa limot ang kanilang ina, pati na rin ang lola. Tuwing may nababalitaan silang biglang namatay, nakakilala o karumaldumal ang sinapit ng pangkay. Kaagad nilang naiisip na maaaring biktima ito ng kanilang lola. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang kunching. Walang eksaktong taon. Isabela. Palaging naglalaro kasama ang mga kaibigan si Kunching. Madalas ay inaabot na sila ng alas 9 ng gabi. Kakalaro sa labas. Bagamat madalas na napapagalitan. Napakatigas pa rin ang ulo ng bata. Kaya naman tuwing uuwi ito. Napapalo ng ina o di naman kaya napipingot sa tenga. Aba kunching, kailan ka ba magtitinong bata ka? Palagi ka na lang Eh. eh kung ka sa daan. Hay nako ka talaga. Kapag talaga hindi ka nakauwi, tignan mo sinasabi ko sa'yo. Napakatigas talaga ng ulo mo. Bungad ng ina habang papasok ito ng pinto. Nakatikim din siya ng kurot sa ina bilang tanda na wag na itong uulitin. Kahit anong palo at pagdidisiplina, hindi na umuubra sa bata. Tinanong naman niya ang ina kung ano ang hapunan ngunit nang hindi ito sumagot. Tinignan lamang niya ang mesa at tunay ng walang tinira para sa kanya. Kaya kinabukasan, nakikain na lamang siya sa bahay ng kaibigan. Dahil dito ay mas lalo siyang ginabi ng uwi. Walang humpay pa rin ng pagsaway ng inasa katigasan ng ulo ng anak. Ngunit kalaunan, napagod na lang ito sa kakasabi hanggang sa tuluyan na itong hinayaan ng ina. Isang araw, nagkaroon ng away ang mga bata. Magisang umuwi si Kunching ng gabing yun dahil ang madalas niyang kasama ay nakaalitan. Habang naglalakad sa eskinitang palaging dinadaanan, nakaamoy siya ng tabako at nang lumingon siya sa paligid. Nakakita siya ng usok mula sa itaas ng puno ng nara. Dahil sampung taong gulang pa lamang si Kunching na mangyari ito, hindi niya maintindihan ng gusto kung ano ang kanyang nakita malaking tao at kulay itim ang balat. Mabalahibo at bitbit -bit nito ang napakalaking sigarilyo. Napatingin ito sa kanya. Kumaripas ng takbo agad si Kunching at nagmamadaling pumasok sa loob ng tahanan. Nakita ng ina ang paghingal ng anak kaya tinanong niya ito. Ikwinento naman ng bata sa ina ang nakita at naniwala naman ito lalo pang kuwentuhan ng ina nang nakakatakot na pangyayari ang bata para takutin ito nakita naman ni Kunching ang ginagawa ng ina at dahil mautak ang bata hindi niya masyadong pinaniwalaan ang sinabi ng ina nagmatigas pa rin si Kunching palagi pa rin siyang ginagabi ng uwi at paminsan-minsan nagpapakita sa kanya ang kapre sa puno bagamat ayaw na niya itong makainkwentro. Wala naman siyang ibang paraan para makauwi. Tanging ang eskinita kung saan nakatayo ang puno lang ang tanging matadaanan niya. Hindi na lamang niya ito pinapansin. Nakayoko siya habang dumadaan na tila walang nakikita. Naisip ng bata, kung hindi niya ito kikibuin, hindi rin siya nito guguluhin. Hindi alam ni Kunxing kung bakit sa kanya ito nagpapakita. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga kakilala. Ngunit tuwing may kasama si Kunxing, hindi ito nagpapakita. Dahil dito, marami ang hindi naniwala sa sinasabi ng bata. Isang buwan nang lumipas, wala namang nangyaring masama kay Kunxing. Kaya pinagpatuloy na lamang niya ang kanyang ginagawa at hindi tinitignan o pinapansin ng elemento. Ngunit isang araw, biglang nanikip ang dibdib ng bata habang dumadaan sa eskinita. Gusto niyang sumigaw o manghingi ng tulong ngunit walang lumalabas sa kanyang bibig. Kaagad siyang napaupo sa sahig at mahigpit na hinawakan ng dibdib. Sinubukan niyang hampasin ito upang matanggal kung anuman ang humaharang. Ngunit lumipas pa ang ilang segundo nang hina na ang maliit niyang katawan. Hindi sigurado ni Kunching kung may kinalaman ba ang kapre sa nangyari o nagkataon lamang ito. Ginawa ni Kunching ang lahat ng makakaya. Upang makahinga at kalaunan ay tumigil na kung anumang nagpapasikip sa kanyang dibdib. Hilong-hilo na ang bata. Dahan-dahan siyang naglakad pauwi ng tahanan bagamat mabagal at paika nakarating naman siya ng ligtas. Kaagad na nagpahinga si Kunxing sa kwarto at hindi niya ito ipinaalam sa iba. Alam niyang hindi rin siya paniniwalaan dahil noon pa ay sinasabi na niya na may kapre sa puno ng eskenita. Simula noon, bihira na lamang lumabas si Kunxing ayaw na rin niyang daanan ang eskinitang iyon dahil natatakot siya na baka sa susunod tuluyan nang mabawi ang kanyang buhay o naamoy ang matapang na tabako. Kalaunan ay tumanda na rin siya at hindi na nakikipaglaro pa kaya naisipan niyang ibahagi ang kwento. Wika niya sa mga nakikinig, sundin natin ang payo ng ating mga magulang dahil para naman ito sa ikabubuti natin. At bagamat hindi naman masama ang ibang nilalang katulad ng kapare, lalo na kung wala namang ginagawa. Minsan may mga pagkakataon talagang hindi inaasahan na baka mapagtripan ka ng ibang nilalang. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Muli, sa mga interesado, nariyan ang link ng Shopee natin sa comment section. Paalam.